Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi katabal khulud li da'watihi wa sajjalal baqa'a li syari'ati. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya pabubalu ya padsaging ka iya Nasir aging ka iya lumagusay na karkano lumanutul na karkano kung saging ka iya mga ayatan o Quran. Paganay si naging gatigin na at-targhibu bil wa'di bil khairil ajil fid dunya. Ay manaw to na panguyat o Quran o kinipesad niyan sa giyang kutwa mapia na magaan akapakatiling umaniyang kuri penwala si saging kaiya dunia. Paganero naging atigin na at-targhibu bil wa'di bil hayati at-tayyiba. Man 'amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma 'amilu bi ahsani ma kanu ya'malun. Suratul Nahl. Ay manaw to na sa Quran na inibigay niya na kapasadan aging kuto mga mu'min aming gagalubog sa mga amal salih na kabaloy sira na mga pipiya sudiran di kapaginataw si isaging kaiya dunia. Sabab saging kuto ayatan na biyatiyatano anta uno na tao inggalubok sa amal salih mama antawa akabubay asakanian na mu'min napaka paginataw na miyatig wala saka paginataw amapia nagu balas sa namirod sa balas sa mapia aging kuto aping galubakiran ang mga pipiya. So ayam ano to na sumu'min na amay kang galubok niyan sa mga amal salih sa para sa ikwala mama antawa akabubay na inipusadun o Quran. So Allah apakah paginataw niyan sa giyang kai aliwa walupa sa kapaginataw ayam ana niyan na mapia. Nago imbagay rong panawala aging kutua balas aging kutua pinggalubakyan na mga pipiya. Nagina nung pamay so Quran na inibigay niya na kapasadan amay kambuloy ka mu'min na pure nanggalubakan ka so mga amal salih na imbagay ka wala so kapipi aginawa mapia akapaguyag sa giyang kai dunia. Na ikadua na imbagay niya nakapansubala sa giyang kutaping galubak ka mga pipiya si ikugawi akapumala so Allahu subhanahu wa ta'ala. Agito ayamya kapia-pia na mabaluy ka amama babay mu'min atitu mu'min na ayam na niyan na pure na galubakang nga so mga amal salih mga pipiya amal salih aging kaya tanuding gulaw la animan to paduna yan ayak yang galubakang kau na parabus ikwala suat-suat ka sa ikwala na bubaya ka sa giyang kutua mga balasyan mga pipiya agiw to sa surga apakadarandang. Ikadua, ipupunguyat
o Quran o kinibgan niano na kapasadan sa pagkiwarisan niyang po mga mu'min na mga pure aging kaiyaw pa manalupa may paariran so Allah na pituro yan sa isa Quran tige na wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yusrikuna bi syai'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. So Allah na ini begini na kapasadan si ko mga tao amya maratiyaon si ko mga tao amya maratiyaon naguminggal lubuk silang po sa mga amalus salih mga pipiya kanaba kapaminasa na ayay ni begini yang kira na kapasadan sa giyong kuta mga tao amya maratiyaon nagupinggal lubuk kiran sa mga pipiya na imbagay niyang kiran agyong kaiyalupa sa lagi didinok kinibagan niyanon sa ikumiyang ang una aniran nago pipuro niyang kiran so agaman yan as Islam agyuto so masusuat so Allah si ikiran sabab sa agyong kutwa kaya pagagamairan nun nago inibagay pa nakapasadan wala sembian wala sa giyong kutwa mga tawa miya maratiya ko Allah aming gagalbok sa mga malusalih sa pure ko orian o kya kelekairan oriano kya kelekairan sa isim biano na giyong kutwa karana kamu karna ayamana niyan nakalilintad sa ayat syarat na pesimbu na kuiran natig wallah nagudiya ko irani penakuto sa isabu esay naginan ayamanan nakapasadanan o Quran agyong kana na amay kamabaluiso mga tao aparati aniran so Allah sa titu-titu naguayang galubok niran nagyong kutuwa mga pipiya talikudan niran nagyong kutuwa mga rarata apa kabinasa pagkaantiyor nana melalui niyan siran ami paariran agyang kaiyalupa nagupaki pagagaman yang kiran pansuagaman niyan ay kasusuat yang kiran nago simbiyon yang kiran sukaan teoriran diran di kakeleka sa kalilintad sa ayam mambu syarat na simbuan niran suwallah nagudiran ipanakuto so ayam ananan na isa na nakibulong si iku ayam ananian na ipakalak agyong kana na simbuan suwallah sa titu-titu nagu igenek sulang wanak ukit asa ko to si iku Allah subhanahu wa ta'ala na may kamang gulaw-law to na pekatan anu tu Allah agyong kutu akalilintad agyong kutu mga tao sagyong kutu urian udisiran maka pesusungua di maka peliu-liu sabab sagyong kutu mga alakalak amita talembo sagyong kutu ay mananian nadarpa ayam mana na kapasadananan ini begayo Quran. Ikatlo na sa Quran na ipupenguyatian so kapaka pemetesa wala kopi susun ang mga pipya ay imbagay niyan sa iko mga urip niyan nago pakapagumar ganiyang kiran papagumanumanan niyang kiran amay kairak sila no nagyang kutwa dilan di ka panalamati sa iku Allah subhanahu wa ta'ala at-targhibu bil imdad
bil imdadi bi anwa'il khairat wa ziyadati ma'as syukr. Qauluhu ta'ala, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa'a 'alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Surah An-Nuh. Ayat mana tu? Na pitero akarkano atigu ginan sunuh panganikanu sa maaf rila siiku Allah siiku kadnaniu kamataan sekanian na Allah na pririla ay mana na upang nikaw sa rila maaf na prila ang kaniya na may kabenar na aya resulta to agyong kutua kapamanganirun sa maaprila na mutawanan wala apung kulangit agyong kutua oran abarakat gyong kutua oran abarakat ndu abarakat nago pakapumundes wala pakapumetes wala agyeng kutu mga tamok ay bagay niyan sa agyeng kutu mga tao nago so mga bawataan na mga pipiya nabaw pa man ang mga bawataan na pagkakaid tamang kaya maiyan si inaiyan si bapaiyan na kakaidan yan nago mbuluin rekano penwala pagadun rekano penwala agyeng kutu mga asin da baraka nagumbaluin rekano penwala sa mga lawasay abarakat. So ayam ano to na mga lawasay abarakat na kenapa lagi daging kaya mga lawasay pagkabinasa. Andi kuan amyaka puno nagyang kutwa degan na liaslah siya nagyang kutwa yang mananian na mga darpa. Oy. Biya binasa niyan sa mga pangumaan. Mga ineper, oy, kaino to, nakagya daw to, barakat. Na upama kagyang ko to mga tao, namito papaisirang si ikwala, lialayo nila nagyang ko to, kapumangan ni sama aprila. So, si ikwala subhanahu wa ta'ala, napakapembarakatan niya nagyang ko to oran, pakapembarakatan niya nagyang ko to mga tamok, napakapembarakatan niyan na giyang kutway mana niyan na mga bawataan napakapembarakatan niyan sa mga lawas sa igiran naginan na inibugayanan wallah akapasadan inalwi niya sa giyang kaiya Quran yan na suwalla na la yukhliful mi'ad di niyan supa kana giyang kutway inibugay niya nakapasadan oy. Padapun sagyang kaya ayatan pantag sagyang kutua kapo kapanang budon wala sang kutua limu iyan nagyang ayat tingin wa itta'addana rabbukum la in syakartum la azidannakum ayam ano to na suwala na amay ka panalamat kanurun si iku ini bagay niarkan wa mga limu may tumala alimu na panalamatan niyo sa pure sukad na niyo na pagumanumanan niyan rekano ayamanan niyan nambaluin niyan rekano barakat kaysa mapi abarakat na pagkumanan no pamaka pamumulan na pagutu pagunga oy na upama kadugangan na pupakalaba na gitu ya makna niyan na kiyang barakat yan na mga muslim mga muslima na giyanan na ini bagayanan wala kapasadan oy ini bagayanan wala kapasadan napakada kalantano aging ka iya kapumanganitan no sarila si ikwala oy kakagis kita no na magabi mapita na
dita kewiwasan aging kutua kap kedusa may tumala adusa. Hoy. Kakagis kita na manusia kena balag itu mga nabi, mga maksum. Ay makna niyan nasisiyapan ng Allah sa aging kutua di kapakan dusa. Nah, sabab roo napakada kalentanuanan. Hoy. Simbuan tanong sa Allah sa mapia, paratian tanong sa Allah sa ukita akida mapia, na pakada kalentanu aging kuto pama na istighfar tanu si ikwala kagina ni kapemberakat o mga limur kitan o Allah lagi daging kuto mananian na mga uran lagi daging kuto mga tamok lagi daging kuto mga mbawataan tanu nagulagi daging kuto mga pamumulan tanu naguso mga lawasay tanu na pemberakat amay kamakada kedaklanan si ikuri penuh Allah si isaging kutua satiman adarpa. Ikapat saya na yung kaiyati na at-targhibu bil wa'di bi anwa'i at-ta'idi wan nasri wat tawfiq. Ay mana niyan ini bagaya kapasadan o Quran aging kutu api susun mga tabang mga bebid ay bebid wala saging kutu mga tao nagugiyang kutu kapakataban nagugiyang kutu atau fiqh. Nah ini bugayanan wala kapasadan saging kutu mga tao aaya makna niyan nami pipia silan si Islam. Paganero nagyang atingin al-wa'du bi wilayatillahi ta'ala. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Paganero na sudin suwallah kebalo ya aya pekunutan aya sumisiap saging kutua mga tao amia maratiyaon saging kutua kiatiruanian sa suwallah idatu pegunutan simbaan osirano to amia maratiyaya na suwallah na amay kasekanian ni mabubalo ya ayang ka pegunutan ayang ka datu na suwallah na ini bagay niya nakapasadan pekaliw niya nagyang kutua mga tao si iku kalilibutang iron sa sinian siran itransfer sa giyang kutu pitemanan amaliwanag oy pitemanan amaliwanag makakilala isiranon na ini bagayanan wallah akapasadan saging kutu maratiyaya sekanian din mabubaloy kadunaniran ayam anan na pekaliw niyan silang saging kutua kapapadalam sang kutua malibuteng oy nasi niyan silang pagwita saging kutua pitemanan amaliwanag maka pagkikilala isiranon kakagia sumanga taon na amay kasi mapapadalam sa giyang kutua malibutang nawara na malibutang nga di makapkikilalai nagyuti sabab aswat taan taaka suwama na din yang kekilala suwata iyan si bapak iyan si tenggedian kakagia mapapadalam silang sa giyang kutua yang mananian na malibutang na anden ni kitransferilan sa giyang kutua maliwanag na miya kilala niyan si ama iyan, miya kilala niyan si ina iyan, si pagarin niyan, si bapak iyan. Naginan, so promise o Quran ay bagay niyan sa giyang kaya mga tao amya maratiya sa ikwala sa kaparatiya at ito. Padaropan sa giyang kutua, wa'ad
ini bagaya kapasadan Al-Quran. So Allah subhanahu wa ta'ala. Al-wa'du bid-difa'i anhum. Ini bagaya kapasadan Al-Quran. So Allah. Asia penian. Nagundim pisaanian. Agiang kutua mga tao. Amya maratiayaon. Kagia, umana riyo. Buka itanu Allah. Sa ditano niya dimpisa na suman sa mga saruang na ayad na kabayairan ando manayay kairus-sirus o mga tao asala kaukiran. Na direnuto mapanggulaula kakagiyas su Allah na didipinsaan yan aging kutuwa miya maratiayaon. Engkay no, na suwala na pitiro yan. Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. Mimataan su Allah. Mata-mataan ating Allah. Andimpi saan yan. Mata-mataan su Allah nandimpi saan yan. So sirano tuwa miya marateya. Sirano tu so mga tawa mga mumina piaratiran su Allah sa pure. Aparateya. Parateya amana penak. Mimataan sa Allah sa diniyang kebubayaan sulang-ulang wanutaw aayama na niyan na trayador ako kapir punari ayad na makadakal na mga trayador na kaya lumbukan nila naging kuta di makakikilalai oy apias yang maiyan nakurawan wataian si pagarinian na kurawan yan si pagarinian. Entawa akas si pakiwataan. Kay nun nakagiya. Ini yang kekilala. Oy. Nagina ni ayama na niyan na suwala. Ini bagay niya nakapasadan. Si iku mga tawa miya maratiayaon. Amay ka maratia kanu sa pure. Nanipisa ang kanu Allah. Oy. Dipisangan o Allah. Kau pa mamanari ka, din na dipinsa o Allah, sagyang ka na ng mga pagaritan no. Sagyang ka ayaman na niyan na Gaza, sa Palestine. Nayaman na misusugat ta Iran na superpower ang mabagur. Sagyang ka dunia, agyang ka na ng mga Israel. Nayabu misusugat ta Iran na isa sa city na dirang kegagaw bayaran na yaman na niyan na mapamuno langon. Hoy. Kaino to nakagiyaging kutua ini pesad wala andi pisa niya naging kutay man niyan na miya maratiaya. Hoy. Padapan saging kaya ini bugayo Quran promise wa'ad naging kaya swalla na siap niyan aging kutua tao apa narigun ging kutua tao apa narigun sa titu-titu kaino napitar wala wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu sadin sa tao amanarig si ikwala sa titu-titu na suwala na sekanya ni makatitiukop apa narigan akisarigun so ginawa lagi dupa mau tapad sa ngutua tutulan na pagaritan no pagarini so Ibrahim na piuseng yu namrud sagyang kutu apuya pulang gindog na sabab sagyang kutua mitawakal ku Allah hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbiyallahu wa ni'mal wakil ay mana nena si ako din misilim butawan miya narig si ikwala adid na salakaw nanto na miyang gulawla miya ulug kuwapoy na miya baluiro na gyuto na lagi do aircon ada kana aging kuto apoy ka sabab saging kuto kya akwiron o Allah subhanahu wa ta'ala ay ni bugay niyan saging kuto mga tao mga mukmin
Titu-titu ama paparatia ko Allah angko to panarigi danun na panariga piu-piur. Kenapa lagi dosa beeda? Siriganian din sa Allah na si imal adi manambay si ko mga tunong antawa ka mga saitan na ayam ananian na kenapa to ka panarig si ko Allah atito. Kakapanariga piu-piur dan na upama na salakaw. Oy. Nagitu isu Allah na may katuwakal kaun sa titu-titu na pekaapasan kanian. Pekapanarig kanian. Kaya ini begini niyan tuwa kapasadan. Oy. Nagitu isu mukmin na sumasarig sa mala kasabab sa giyang kutuwa katawin niyan sa giyang kutuwa kapanarig si ikwala benar-benar na pekasarig ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kailangan mambu na may kapunarikun na pugunuta sa puso agugiyang kaya dila ka. Oy. Pada panay ni bagay wala kapasadan ay tumanian nagyang kaya al-wa'du bin nasr. Ini bagay kapasadan wala agyang kutwa kapakataban. Ngayon na suwala na pituro yan na wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Miyaadin au pamana kabenar kami o mga tawa mga mu'min so aya makna niyan nakatabang niya mirun. Oy, katabang niya mirun. Nagitu igupon maka tumlanga. So mga Muslim agus mga kufar na amay kagiyang kutuwa mga tao na mga mu'min na pure na didin dua-dua na swalla kakagi kabnaron ng mga mu'min akapaka ayaman na niyan nakatabangin yang kiran. Nagupon maka umasot tabang wala nada abang pakagaga kakagi swalla na pitiruan waman nasru illa min indillah da akapakataban na ditabi na sa isa tangan Allah subhanahu wa ta'ala. Nana ginan iayamanan yan na ipakapipia ginawa o mga mu'min at ito ngkay no nakagini pramiskiran to Allah na suwala na la yukhliful mi'ad di niyan supa ka naging ko tayo ni bagay niyan ayamanan yan nakapasadan. Oy na ayam syarat na mabaloy agyang kuto mga tao na titu-titu ay mananian na mga mu'min siran sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Padarupan ay inibigay o Quran akapasadan na inibigay niya nakapasadan aso gus na gusok kapuro na sa iku mga mu'min. Si iku Allah nagusi iku siyugiye nagusi iku mga mu'min. Kaya no naswala na pitiro yan na walillahi al-izzatu walirasulihi walil mu'minin. Oy. So bager ada bang pakalawan nasi utuk Allah. Raku Allah. Na ikadua na raku siyugiyen. So mga nabi niya nandun sa nitiaban sira ni pakatabang kurian yan. Ngkay no nakay bubugay kiran wala yang kutua ayam niyan na gus bager. Ikatalo na bagi anu mga mukmin. Gitu ya may kambuloy so mga tawa titu-titu yang mga mukmin. Na mataan din na disiran tebanan kakagi sikiran mata tagu agyang kutua miya kalala abager. Oy, abager o Allah subhanahu wa ta'ala. Kakagi swala na sakanya di diimbu-imbu sa agyang kutua di itidawa wantay pakatabanon. Oy, laidu mga Muslim na gustuhan to na ini ba na mga kufar na gitu isabab agupo na kay matahkik ang beloy agyang kutua mga tao at titu-titu mga mu'min si ikwala na rakiran agyang kutua kapakataban, rakiran agyang kutua bager, rakiran agyang kutua kay pagkasimkiran, kay pagkalakangkiran wayam ananian na mga sarwang sa agyang kaya dunia.
Pitero penwala makapantag sa giyong kutwa ayam mapuro na sa mga mu'min. Natigyan na wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Di kanu kelubay nagu di kanu humbuko kasakanu manatig walay sa tampar sa puro sakanu mga pupuro sa ayas saratian na amay kami abaloy kanu atig wala at titu mga mu'min kanu upunda kanu mabaloy at titu mga mu'min nalulusak kanu oridu iniyo oy nagupong kanu mabaloy at titu mga mu'min si ikwala na di kanu aki pekarundun oy nagudi kanu pembuku kasakan yung mapuro sakan yung mapuro adiging kaemanan yan na salakaw yagama na manguri pun Allah na apya sa kanu bumataman kaadna iya mga pedin aging kaya mga ayatan ay ni bukayo wala akapasadan ay tumanian sa giyong kuta mga uri penian amay kumakwa aging kuta pamana kapananama yang kiran oy sabapro na assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.